Guys, magandang araw sa inyo lahat. I hope everyone's doing well today. So sa ngayon, ang lulutuin natin is Tukneneng and then fishball. Gagayahin natin yung sauce na yung Manong Fishball. So madali lang gawin yon. I'll be doing that as well. Gagamit tayo ng cornstarch and then flour and then sibuyas bawang and then paminta. Then gagamit din tayo ng garlic powder. I will show you that, so stay tuned. Unahin lang natin pakuluan ang ating pugo, and then while pinapakuluan natin yan, gagawin na natin yung sauce natin. Okay? Okay, so habang pinapakuluan natin yung pugo natin, gagawa na tayo ng sauce natin. So we need 1 1/2 tablespoon of flour, all-purpose flour, then 1 1/2 cornstarch, and then lalagyan natin siya ng 1 cup of water. So slowly lang natin lalagay just to make sure na hindi sobrang labnaw nito. I think this is enough. So ang next natin is mag-cook na tayo. Tatalop na tayo ng ating onion and garlic na gagamitin natin sa sauce natin, and then para sa vinegar natin. Okay, let's start with our sauce. Lagay lang tayo ng mantika. Not too much. Then, mag-saute tayo ng onion at garlic. And kapag nakita natin luto na or yung nagbabrown na siya, malambot na, kaya tayo ng water. So this is 2 cups of water. Then wait lang natin kumulo to, then add na natin yung cornstarch mix na ginawa natin. Then mag-add tayo sugar, toyo, asin, paminta. Okay, let's wait it for to boil. And then habang pakulo na siya, we'll then add our sugar. So around 3 tablespoons of sugar. Brown sugar ang gamit ko. And then add na natin yung toyo natin. Then add na natin yung paminta at ang asin natin. Paminta. So hindi natin dadamihan masyado ng asin because meron tayo toyo. And kapag kumukulo na siya, we can then add our mixture na. So yan, nag-add na ako kanina. So dinadagdagan ko lang. So let's wait for it na lumapot. And then kung pagka nakuha na natin gusto natin lapot, then add na natin yung sili natin. Siyempre gusto natin to medyo manghang. And ito na yung gusto kong lapot. So I think this is okay na for me. So titikman ko na, and then let's see kung mag-adjust pa ako. Then mag-add tayo ng flour dito sa nabalatan nating pugo. This will be our first coating.
Then let's make the final coating na, yung kulay orange. Let's add ng flour. Let's start sa 4 tablespoon ng flour. Then lagyan natin ng garlic powder. This is optional but recommended. Then paminta. Then asin. Then the most important ingredients is yung food coloring natin. Ito yung magbibigay kulay dun sa tokneneng natin. Then unti-unti natin lagyan ng tubig till makuha natin yung gusto nating lapot. Then pwede tayo magdagdag ng flour or water, depende dun sa lapot na gusto natin. So ako ito, magdadagdag ako. So dapat ang makukuha nating consistency is yung medyo malapot, kasi we don't want it na malabnaw, hindi kakapit yun dun sa pugo natin. Ayan, so meaning mainit na yung mantika natin, so pwede na natin salang. Okay, para sa perfect coating natin, so nilagay lang natin yung pugo na kinoat natin ng harina lang. So then lagyan natin na ayan, ganyan lang kasimple. Meron na tayong tokneneng. So, pwede natin tanggalin mga excess nito. So ito, I think pwede na to. Amuhin lang natin and then lutuin na natin yung fishball and chicken ball natin. Okay? Then on a low fire again, lagay na natin yung chicken ball and fishball natin. Ang gusto natin dito yung toasted eh. Kaya low fire lang para pati yung loob talagang luto. Kasi pagka binigla natin to, luto labas, tapos yung loob hindi. So hindi natin gusto yun. Medyo malansa yung dating na yun. So yeah.
Ayan. Yan ang merienda natin ngayon. Tukneneng, fishball, and then chicken ball. Meron tayo dito pipino, sibuyas, and then yung Manong Fishball sauce. Siyempre, hindi mawawala yan. So let's try it. Kain na. Inanahan na tayo. Pero meron tayong pineapple juice din. Hindi mo sinabi sa video. Alright, ayun na tayo. Ito pa natin sa video natin. First bite. Up. Saan ba ito dyan tayo? Egg ball. Parang ka lang nasa kanto. Na-safe ka. Saan yung chicken? Yeah. Okay. Parang kulang to sa kanin ah. So, Galing mo dahil bagay itong pineapple. siyempre, lubos mo na. Just me. Bigyan natin suka. Then yung sauce natin. Ano ba yung pipino? Pino sa sibuyas. Sarap. Try mo. Yung pipino. Dami. Sige. Ganda. Parang hindi ka makakonsensya. Parang healthy pa din. Yung pipino. Ang pipino. Next na subo para sa inyo guys. Minsan masarap din kumain ko yung mga bata. Tulog mga bata ngayon. So, tempo kami Parang merienda. kahit ito lang ang sarap. So, nung kabataan ko, ganyan oh. Dalawang fishball, tapos maraming sibuyas. Oh. Makamusog to? Ito. Sauce. Tapos yung ka natin. Sibuyas sa suka. Up. Para kang nasa kanto talaga, may pineapple pa. 5 pisong pineapple. Chicken ball. Suka. Tap. Ikaw? Hindi, tama ang camera. Naalog. Ball. Yan natin ang cam. Pipino. Sasay natin. Ano? Kiss me. Busog na busog. Sa Hindi fishball. ako makain.
Sug sa fishball. So, nakita nyo sa video, ang dali lang gawin. Hindi na kailangan bumili sa labas. Kaya na natin gawin to sa bahay. Especially ngayong panahon. Yun na. Stop mo na. Hmm? So guys, thank you sa panonood. I hope na nagustuhan nyo itong video na to. Busin lang namin to, then wrap up na. So kung di pa kayo nakasubscribe, please subscribe to our channel and hit that bell button para updated kayo sa next video. Thank you guys.